Welcome back mga sir. Ngayon ay ipapakita ko sa inyo kung paano tayo mag wiring ng series at parallel connection dito sa ating mga speakers. Ang wiring po sa ating mga speaker drivers mga sir is napaka importante po dahil kung hindi or mali ang ating wiring connection sa pagkabit nitong ating mga speakers is pwedeng masira ang ating integrated man or power amplifiers. Kaya dito ituturo ko ngayon kung paano tayo mag-series at mag-parallel sa ating mga speaker drivers. Yan, ito ang gagamitin sa ating content ngayon para mapakita ko sa inyo kung paano tayo makapag-series at parallel sa ating mga speaker drivers. Although itong aking mga speakers mga series, maliit lang po ito, nasa 2 inches maliit man ang speakers na ito at malaki ay disim pa rin ang connection sa mga malalaking speakers lalong lalo na sa impedance matching sa mga speaker drivers at doon sa ating mga amplifiers itong speaker na ito mga sir is 4 ohms 15 watts yan So ito ang gagamitin natin, walong piraso. Actually itong mga speakers na ito mga series nakahanda po ito para sa aking soundbar project. Pero ngayon ito ang ating gagamitin para mapag-aralan natin kung paano mag-series at parallel connection sa mga speakers dahil marami kasing mahihilig sa sounds na hindi alam kung paano mag-connect nito lalong lalo na sa kanyang ohms or impedance ang impedance kasi ang pinakaimportante sa wiring connection sa isang speaker dahil doon po tayo mag-base sa kanyang ohms resistance sa kung ano ang connection natin dito so dito mayroon po tayong two sets nang connection itong apat na to is series connection at ito namang apat na ito is naka series parallel connection so itong dalawa na to naka series yan first string second string naka series din so ang output ng first and second string ito pinagsama. Kaya tinawag ko itong series parallel. So ngayon mag-measure tayo or magsukat tayo ng resistance. Tandaan mga sir, ohms, resistance at impedance ay iisa lang po yun. So magsukat tayo ngayon sa kanyang total impedance or resistance or ohms. So dito sa series parallel connection ng apat na speaker is nakakuha po tayo ng 3.6 ohms. So dito naman tayo ngayon sa isang set which is nakaseries. So dito tayo sa negative at dito sa dulo positive. So dito nakakuha po tayo ng 14.4 ohms sa apat na tig 4 ohms na speaker. So yun po ang series connection. I-testing natin to isa-isa ang apat na speaker na to na nakaseries. I-measure natin step by step. Dito, of course, kakuha tayo ng 3.8 3.7 So, 3.7 plus 3.7 says na series yun po ngayon ang total resistance nitong dalawa. Nasa 7.3. So, 7.3 plus 3.7, ito na po yun ang kanyang resistance. Nasa 10.9. So, 10.9 plus 3.7, nakakuha po tayo siyempre ng 14.5 ohms. So ito po ang total impedance na nakuha natin sa apat na tig 4 ohms speaker na isiniris natin 14.5. So sa ganitong connection, series connection, ang resistance po ang nagdadagdag. Pero ang kanyang wattage is the same pa rin, 15 watts. Sa ganitong setup, ang audio or music output na makukuha natin itong apat na speaker na isiniris natin is the same pa rin, 15 watts, pero more na ang ating amplifier is hindi po siya magiinit. At dito mga sir is, may ipapakita ako sa inyo na dalawang uri ng connection series at paralel gamit lang ang tigpo 4 ohms na speaker. So bali ito mga sir is nakaseries itong apat which is ang total impedance nito is nasa 14.4. Mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano ang actual na pag nito. So hindi po ito ideal na ilulod sa ating speaker dahil bumaba po ang gain sa ating amplifier although hindi po stress ang ating amplifier pero mahina naman ang kanyang gain or music output at dito naman sa nakaparallel na apat na tigpo ohms ay lalong hinding hindi po ito pwede na iluload sa ating mga power amplifier dahil napakababa na po sa kanyang total impedance. Parang sinusort na natin ang output ng ating amplifier. Ipinakita ko lang ang mga connection na ito for the sake of demonstration kung paano tayo magdagdag at magbawas ng impedance sa ating mga speakers. Take note mga sir, intended lang po ito sa 4 ohms na computation. Sa mga 8 ohms na speaker is ibang usapan na naman yon. Mamaya, huwag kayong aalis dahil ipapakita ko sa inyo kung paano ang actual computation, kung paano magbawas at magdagdag ng impedance sa mga speakers. So dito mga series, meron po tayong two sets of connection. Una, ito ang parallel at pangalawa, ito ang series connection. Kung nakita nyo, meron po tayong color coding sa ating wiring. Itong green ay nasa negative lahat. At ito namang kulay pula, nasa positive, lahat nakakunikta sa ating mga speaker drivers. Tapos, ito ang pinaka-output. Dito naman sa pangalawang set is, nakaseries, connection po sila, lahat. Kung nakita nyo, ito po ang positive, yan, nakapula. Tapos, negative, papunta sa positive ng pangalawang speaker negative ng pangalawang speaker papunta sa positive ng pangatlong speaker. Ang negative ng pangatlong speaker pumunta naman sa pangapat na positive terminal ng pangapat na speaker. Tapos ito na po ang kanyang final out, itong negative. So tingnan nyo, ito ang negative final out po sa ating series connection. At dito naman po sa dulo, positive ang final out. Ganon rin dito. Negative, positive, papunta sa ating speaker. Ang malaking pinagkaiba lang nito sa connection na to is malaki. Pag hindi natin alam ang tamang connection, pwedeng masira ang ating integrated amplifier or power amplifier. So, kailangan talaga na alam mo kung ano ang connection at kung anong kayang impedance load sa ating mga power amplifier except na lang sa mga car audio dahil pwede yun mapagloda ng as low as 2 ohms basta nakabridge pero sa mga integrated amplifier at sa mga power amplifier na pang outdoor kadalasan yan is 8 ohms or ohms so pag nakabridge pwede naman ang power amplifier sa 2 ohms so dito mag actual measurement tayo sa impedance or resistance or ohms so iisa lang po yan mga sir impedance, resistance at ohms ang unit of measure kasi sa resistance is ohms so dito tayo mag maguna sa pag measure sa per seat, which is nakaparalel lahat ang 4 ohms impedance speaker Mission natin dito kung ilan ang yan nakakuha po tayo ng 1.1 or 1.0 ohms minsan nag-0.9 pa so mababang-mababa na to pag ikinabit natin to sa ating mga amplifier talagang masisibak lahat ng output dahil naka 0.9 impedance na po tayo so dito naman tayo sa naka series nakakuha po tayo ng 14.4 to 14.5 ohms so yun po ang malaking pinagkaiba sa series and parallel connection dito sa series makakuha po tayo ng decim wattage nitong apat na to dito naman sa parallel connection makakakuha tayo ng mas malaking wattage but mababa po ang resistance or impedance so itong inaralil natin na apat na speaker natig 4 ohms 15 watts ang tataas naman nito ngayon is ang kanyang wattage ang kanyang bababa naman ang impedance which is nagiging 0.1 to 0.9 kanina sa aktual na pagtitest natin so yun po ang malaking kaibahan or importante na dapat nating malaman kung paano ang tamang connection sa ating mga speaker drivers lalong lalo na sa mga mahilig sa sounds na walang background sa electronics hindi alam kung paano mag-parallel at series connection sa kanilang mga speaker drivers so yun po ang malaking factor pwedeng kahit bago pa ang ating amplifier na nabili pag niludan natin ang niludan katulad nitong first sets na connection which is apat na speaker na masisira talaga ang amplifier nito kapag ito na ang kinabit sa ating mga integrated amplifier. Dito naman sa series connection, makakuha po tayo nito ng the same wattage as one speaker. Pero mataas po ang impedance kahit magdamagan pa or 24 hours nating pa tunogin ang ating amplifier sa ganitong series connection is hindi po mag-iinit ang ating power output dahil nasa 14.5 po ang kanyang impedance. So, mas less stress po ang ating mga integrated amplifier sa series connection. Kaya lang, hindi po tataas ang wattage sa ating speaker, kundi ang kanya lang impedance. So, useless ang connection na ito para sa akin na mag-series ng maraming speaker dahil hindi po natin ma-achieve ang ating objective na mas mapalakas natin ang ating power output kapag ganitong connection series sa series connection kahit i full mo pa ang volume control ng iyong integrated amplifier hindi yan aabot sa distortion or hindi po siya mababasag dahil naka 14.5 impedance ang ating load Unlike dito sa first set natin na parallel, apat na speaker, siguro pag ikinabit mo to sa inyong amplifier, hindi lang siguro makatapos ng isang music, wala na. Sunog na ang power output ng inyong mga amplifier. So ito ang pinaka iingatan natin na connection. Ganito ang computation yan. Base natin sa ohms law itong 4 nagpipresento sa apat na speaker na to. Tapos i-divide din natin sa 4. Dahil 4 ohms po ang impedance sa mga speaker na to. So 4 divided by 4 equals 1. So ito na po ang total impedance na actual natin na na-measure sa ating multimeter, So yun po ang actual computation yan. Dito naman tayo ngayon sa series. Tandaan, pag series, addition po tayo. So, since ito ay tigpo 4 ohms, plus naman ngayon ang ating pagkukumpute. So, 4 times 4 equals 16. Ang actual measure kasi nito mga sir is 3.7. So, i-compute na lang natin dito sa calculator na 3.7 ohms each speaker. So, 3.7 times 4 dahil apat po sila equals 14.8. Kanina nakapag-reading po tayo sa actual measurement sa ating multitester nasa 14.5. So, mayroon yang kunting discrepancy dito sa ating ginagamit na tester dahil siguro iba ang calibration nito or hindi po accurate ang calibration nito dahil hindi ito gaya sa mga branded na tester na calibrated at accurate po ang mga readings noon dito sa mga mumurahing tester mayroon talaga yung point something na diferensya kumpara doon sa mga branded na tester. Gaya na lang ng flock run na mga multi-tester, yun po ang magandang klase. Talagang accurate talaga ang mga readings noon. Pero dito sa mumurahin lang na tester, meron yan mga point something discrepancy doon sa mga branded na tester. So, aktual natin ngayon. Isa-isa. So, dito tayo sa unang speaker. Nakakuha po tayo ng 3.7, 3.6. Tapos, sa pangalawa, 3.6 plus 3.6 plus 3.6 nasa 7.2 ang kanyang total impidan since naka-series. Pataas ngayon yan. Sa pangatlo, mag-additional naman siya ng another 3.7. Yan, nasa 10.8 na siya, 10.7. Sa pang-apat, dito sa pang na terminal, mag a naman siya ng another 3.7. Which is nakakuha tayo ngayon ng 14.6, 14.4. Yan. Fluctuating po ang ating multitester. Ang last po niyan is 14.4. Total impedance nitong apat na nakaseries. At least malapit sa katotohanan. Sinabi ko na kanina na ang ating tester ay may kunting point something diferensya sa kanyang reading. So dito mga sir is meron po tayong two sets of parallel connection. Ito po yon kanina ang apat na nakaparallel. Balihin natin po lang sa dalawa. So, dito, 4 ohms. Dito dahil nakaparallel, ang 4 ohms is my divided into 2. So, 4 ohms divided by 2 equals 2. So, approximately plus and minus makakuha tayo ng 2 ohms dito yan nasa 2.1 2.0 1.9 so yun ito po ang total impedance ngayon sa dalawang 4 ohms na ating pinaralel ganon din dito since sim connection lang po sila yan 2.0 1.9 So ngayon, ang gawin natin since nakaparallel, nakaparallel, gagawa tayo ngayon ng series parallel connection para makakuha tayo ng 4 ohms resistance So ngayon itong 2 sets of parallel isi-series naman natin to ngayon tingnan natin kung mag aad ba ang kanilang resistance na ang resistance nito is nasa 1.8 to 2 ohms bawat isa so apparently kapag isisiris natin to makakuha tayo at least ng 4 ohms try natin so kapag series of course positive to negative ang connection so i-connect ko lang po itong positive and negative dito sa gitna so dito ito na po ang kaniyang output measure natin ngayon kung eksakto bang makakuha tayo ng 4 ohms or less than 4 ohms. Yan, nasa 3.9, 3.8. So, tama po ang computation natin. Again, balik tayo dito sa ating calculator. Base din sa ohms law computation. So, ito nakaparalel ang kanyang total impedance nito is nasa 2 tapos ito din 2 since siniris natin ang 2 ohms at 2 ohms magiging 4 ohms yan plus and minus so 2 plus 2 equals 4 So, aktual natin ngayon. Yan, nakakuha po tayo ng 3.9, 3.8. So yun po mga sir, sana naintindihan nyo ang aking munting kalaman or pagpapaliwanag regarding sa series and parallel connection sa ating mga speakers. Para po sa akin mga series, napaka-importante po sa kaalaman na ito. lalong lalo na sa mga music addict, mahilig magsiset up, mahilig mangulikot sa kanilang mga sounds at wala namang kahit kunting bisik or background sa electronics, yun ang mahirap sa mga ganun, dahil pwede tayong masiraan, yung iba dyan nagtataka isang araw lang ang kanilang mga amplifier sira na, yun lang pala is, dahil sa maling connection so sana may nakuha kayong kunting kalaman, dito sa ating content ngayon na ipinakita mga sir or ibinahagi maraming salamat this has been 590B thank you Yeah. <laughs>